susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Naminsan nga aldaw na panagjay sentro, naglogalak ichip apang pasahero, naipatangak man ijay sango, nakadim na driver agwapo. May ayo akman itiin balikas na kalanglangak kano ni Jolina, isem pumanti nagpaiduma, tanag kamalianak nga artista. Magustok man tay ko'y agrayan, uray magaradyok, pintas ko't inatiyamen, tila siyat nuwag ikamyo, tama sa kita dito'y tumengko. Anyal nga ilet na dito'y nainak naglugaran, kadyak nala amalisya, na may tiglaber nuwag itwan. Idinadandani kami makadanon, panagi kambyo, inamit din ipalalon, uray lato makter dagiti barbon ko, tato'y lupok meten, di ina ikambyon. Nakapatangak di driver as sweet lover, panagchansing naket nadawel, di naklan ni respeton akas passenger, cross ko pa'y ngarot, tanata